Welcome back mga selectizens at i-modify kaagad natin itong ating Blowerless waste oil wood stove mga selectizens. Kaya sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated sa susunod natin na mga videos. So ang unang gagawin natin, tatanggalin natin itong stand mga selectizens. So ayan. Tapos i-cover natin itong butas na to. Pero i-flatten natin ito kasi ito na yung magiging patungan ng ating mga kaldero. So ayan, weld na natin yung cover mga selectizens. Next, ito mga selectizens ay yung chimney na ating ilalagay. So dito bubutasan natin at saka lagyan natin ng elbow.
natin itong ating elbow mga selectizens. Habaan natin konti, meron tayong 2 feet na GI pipe. So para nasa taas yung ating mga usok. So hindi nadadaan dito sa ating mga kaldero. Ayan, i-test kaagad natin mga selectizens. Lagyan muna natin ng extra oil itong ating tangke ng oil. So, heat natin. Pwedeng kahoy dito mga selectizens, kaya maglagay tayo ng mga kahoy. So ayan, check natin mga selectizens kung kumukulo na. Okay na mga selectizens. So salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay mga selectizens sa ating mga videos, at hanggang sa muli, kita-kita ulit tayo.